Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PH. Our topic for today, half peso or 50 centavos banknotes came from Idol, Perang Pinas. Ayan. Shoutout muna sa aming team, Team Alliance, at shoutout din sa magigiting nating OFWs. Shoutout din sa mga senior citizen at shoutout sa mga silent viewers. Ayan, shoutout sa mga kapwa ko coin collector o kabarya. Ayan, sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat, at sa mga bago kong viewers, paki-comment, like, share, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. At ito na nga guys, ayan, ipapakita ko sa inyo itong banknotes na ito na galing kay Idol Perang Pinas. Ayan. Ayan, half peso. Ayan, or 50 centavos. Ayan, nakalagay Central Bank of the Philippines. This note is a liability of the Central Bank and it's fully guaranteed by the government of the Republic of the Philippines. Ayan. Ang gandang banknotes na ito. Salamat Idol Perang Pinas. Ayan, dagdag collection ko na naman ito. Ayan, ang serial number nito BS228586. Ayan, sa bandang baba, mapapansin nyo. Ayan yung logo ng Central Bank of the Philippines noon. Ayan, 1949. Ayan, at ang President of the Philippines, ayan, nakapirma dito ay si Carlos P. Garcia. At ang Governor of the Central Bank, ayan, si Miguel Cuaderna Sr. Ayan, this note is legal tender in the Philippines for all debts, public and private. Ayan, tingnan natin sa bandang likod dito. Ayan, 50 centavos, half peso. Ayan, Philippines. Napakagandang banknotes na ito at first time ko makahawak ng ganitong banknotes. Ayan, tingnan natin ito sa Numista. Ayan. Ayan, half peso, issuer, Philippines, issuing bank, ayan, Central Bank of the Philippines, Bangko Sentral ng Pilipinas, period, ayan, Republic, 1946 to date, ayan, type, standard banknote, year 1957, ayan, value, half peso, currency, peso, 1857 to 1967, ayan, composition, 90% cotton, 10% linen. Ayan, ang size nito, 130 by 60 mm at ang shape nito rectangular. Ayan, demonetized na ang ganitong banknotes, January 5, 1970. At ang number nito, N number 202982. Ayan. Itong banknotes na ito ay year 1957. Ayan, tingnan natin. Ayan, walang presyong nakatala dito sa Numista. Ayan, at ang total mintage nito ay nasa 68,715,000 to be exact. Ayan, ganito kadami ang ginawa ng Central Bank nung time na yan. Ayan. At sa mga Facebook, ayan, nakikita ko ito. May mga nagpo-post na nito. Ayan, at mga ganitong klaseng banknotes. Nagkakalaga sa 300 hanggang 400 pesos. Ayan, ganito ang presyohan ngayon ng ganitong banknotes. Ayan. Salamat sa ibinigay mo dito at itatabi ko ito, Idol Perang Pinas. Ayan, at panoorin nyo ang ilang saglit na video, yung aming kulitan ni Idol Perang Pinas nung time kami magkita-kita sa SM, at nakasama ko rin pala dito si Idol Saudi Boy TV. Ayan, tatlong collector nagkita-kita. Ayan. Magandang araw mga kapera. Nagbabalik ang iyong kuya po. Sana all sikat to. Sana all sikat. Yung mga idol ko, yun o. Perang Pinas, Saudi Boy TV. Ayan, tatlong coin collector. Ayan o. Ayan o, nagsama-sama ngayon dito. Shoutout kay Mario Victorio Coins. Shoutout! Cross Collection.
Ayan mga kaibigan natin. Yan, ni William Flores Jr. Yan, shoutout. At kay Manay Greg A. Ahero. Ayan, sino ba mga kaibigan natin? Money Collector. Ayan, GIDC Coin Channel. Rasta Coin 24. Ayan, sino ba? Si Borex Paul Suarez TV. William Flores Jr. Jerry Bandresa. Ayan, Jerry Banduesa. AR Havana TV. Yara para TV. Sino ba ba mga... Rolando Quijada. Rolando Quijada. Rus Collection. Ross Collection. OFW Coin Collector. Ayan. At si Bro Coins TV. Coins TV. Hindi na kayo yan. Ay kay Madam Shirley Bato. Now Shirley, hindi ka lang siya. Ikaw lang. Meron Pias. Oh, yung Perang Pinas yan. Latest Yung Light Tickets. Saudi Boy TV daw. Ayan. Shout out. Muli, ito ang iyong Kuya Popo for Perang Pinas. Signing off. Ayan, maraming salamat uli, Idol Perang Pinas, sa banknotes na binigay mo sa akin. Ayan. Itatabi ko ito, yan bilang collection ko. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless. Diyos, mabalas.